Guys, haba na ng buko, di ako nakakapagpagupit dahil busy sa trabaho. Kaya maghanap tayo ng sponsor. Hanap tayo ng sponsor na mapagupitan, yung mura lang. O baka malibre tayo. Hello Kuya Budoy, bakit ka walang face mask? Hello. Pupunta ko yung mga friends ko dito. At si Kuya Roderick Gadingan. At andito yung dalawang friends ko. Ito si Ate Beng, tapos si Tambay. Shout out sa family. Ano family mo? Hernandez. Yan. Makikita mo sa vlog ko. Yan. Maghanap na tayo ng papagupitan. Guys, maglalakad lang tayo. Andito ako sa Cainta Rizal. Hanap tayo ng papagupit na libre. Uso pa ang libre ngayon eh. Gahanap tayo. Yan guys, malapit na ako sa pagupitan. Maghanap tayo. Dito lang sa Cainta, malapit. Yan guys, dito ako nagpapagupit ala kay ate. Hello. Dito malilibra ako ngayon, sigurado to. Yan guys, pasok na ako sa pagupitan. Siya talaga yung nagugupit sa akin. Hello. Shout out sa mga sa may-ari nito. Yan guys, dito na ako sa pagupitan. Baka malilibra ako ngayon, sponsor to eh. Pagupit tayo kasi sobrang haba ng buko. Boy Bicol. Boy Bicol. Parang na. Nakikita po dito. Nakita mo na ba yun? Guys, ako lang mag-isa dito kaya tatanggalin ko yung face mask. Naka-face mask naman yung magugupit, si ate. Yan. Kaya tatanggalin ko yung face mask ko kasi tatamaan dito na sa may gilid. Siyempre, mapangit yung gupit. Tanggalin ko. At walang ibang tao, kami lang dito. Guys, dito na kayo magpagupit. Sally Salon. Sally Salon, di ba? Sally Salon. Here in Cainta. Pag galing kayo sa Marig, pasok lang kayo dito sa malapit sa City Hub. Kaya kung magpagupit na ako ngayon. Bukas pa sana. Kaya kung ngayon pupunta kasi ako bukas ako po. Kahit ano? Kung ano po may isipan ko, wala pa talaga akong pagupit. Guys, bagong gupit na tayo. Gwapo na naman si Kaulo. Gwapo na naman. May lakad kasi ako guys. Nandito ako sa salon. Sally Salon. Here in Cainta at Marig.
guys, kung gusto nyo magpagupit dito, mura lang. Yung ano natin yun. Aalagaan kayo kapag mahal. Kaya guys, kung gusto nyo dito magpagupit, inquire nyo lang siya na mamaya na mura. Talagang sarap umupo. Relax. Ayan guys, wala kayong manggugupit dito. Ako, pag nakita nyo siya magpagupit kayo agad, magaling yung maggupit, mapagmahal pa. Yeah. Thank you so much and enjoy sa paggupit. Galing mo. Ingat!